Muling ipinaalala ng Real Property Tax Section na hanggang Disyembre 31 ngayong taon na lamang maaaring makuha ang 20% discount sa pagbabayad ng real property tax para sa lupain, bahay at gusali. Pagpasok ng Enero 1 hanggang Marso 31 ng taong 2026, magiging 10% na lang ang diskwento. Pinalalahanan din na papatawan ng 6% penalty fee ang hindi makapagbabayad sa takdang oras at madaragdagan pa ng 2% kada buwan kapag patuloy na hindi nababayaran ang buwis. Hinihikayat ang taxpayers na samantalahin ang diskwento upang maayos na masettle ang kanilang obligasyon, lalo't ang nakokolektang buwis ay nagiging pondo para sa mga proyekto at serbisyo ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.